Mga kaabangers, naglabas na ng pahayag si MMDA Assistant Secretary at Spokesperson Celine Pialago ukol sa kalagayan ngayon ng veteranang broadcaster na si Doris Bigornia. Matatanda ang galit na galit noong Desyembre na karaong taon si Pialago kay Doris Bigornia at balak pa nga nitong magsampa ng kaso laban sa broadcast journalist. Ngunit ngayon na hindi mabuti ang kalagayan ni Doris Bigornia, ano kaya ang reaksyon niya dito at ano ang naging pahayag ng MMDA Assistant Secretary Pialago? Tara, alamin natin ang buong detalye sa balitang ito. Bago natin simulan ang balitang ito, kung bago ka pa lang sa channel namin na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo lamang ang subscribe red button at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon. At pag napindut mo na ang bell icon, pakipindut na rin ang all para hindi ka mahuli sa mga bagong balita at malaman mo kaagad kung meron kami mga bagong videos. Sa mga gusto mo pa-shoutout, itype mo na yan sa baba. Para sa susunod naming vlog ay ma-mention namin ang pangalan mo. Ito ang AJ Bueno Vlogs. Maghahatid sa inyo ng mga nagbabaga at mga bagong balita sa showbiz at sa politika na kasalukuyan na nangyayari sa ating bansa. Narito ang inyong tagapagbalita. Gulat si MMDA Assistant Secretary at Spokesperson Celine Pialago sa balitang inataki sa puso ang veteraneng broadcast journalist ng ABS-CBN na si Doris Bigornia at nakatakdang sumailalim sa bukas na operasyon sa puso sa isang ospital sa Alabang, Muntinlupa City. Umabot ang balita kay Pialago dahil sa mga mensahe na mga natatanggap niya galing sa netizens. May mga mensaheng dahil sa nangyari kay Doris Bigornia ay parang nakaganti na rin umano si Celine Pialago dahil sa mga ginawa sa kanya ng news reporter. May mga nagtanong pa kay MMDA Secretary Pialago kung masaya na raw ba siya sa kalagayan ngayon ni Doris Bigornia. Paliwanag niya, wala sa puso at isip niya umano ang gumante. Hangad din daw niya ang agarang paggaling ng tagahatid balita ng kapamilya network na si Doris Bigornia. Kasama raw niya ito sa kanyang mga panalangin. Ito ang pahayag na MMDA Secretary Celine Pialago. Bagamat may pagkakaiba ang bawat tao at meron ding hindi pagkakaunawaan, hindi kahit kailanman magiging tama ang maghangad ng ikakasama ng ating kapwa. Kaya ni Miss Doris yan. Alam kong makaka-recover din siya kaagad. See you soonest, ma'am. Get well soon. Our prayers are with you. Kung matatandaan noong nakaraang taon, buwan ng Disyembre, ay nakapagsalita ng masama si Pialago tungkol sa hindi kumpletong report ni Doris Bigornia. Dahil sa pagbubukas ng Daryo Bridge sa Balintawak, EDSA, para sa emergency vehicles, sinabi pa ni Pialago noon na ang pag-anunsyo sa publiko ng maling impormasyon ay maaaring maging sanhi ng aksidente. Sa kasalukuyan ay wala pang balita tungkol sa tunay na kalagayan ng ABS-CBN News Reporter na si Doris Bigornia. Mga kaabangers, anong masasabi nyo sa balitang ito? I-type nyo na yan sa baba. Siya nga pala, shoutout muna sa ating mga kaabangers na sina Ben Bernal from Naval Biliran, Vilma Cosho, Lilian Abad from Pagsanghan, Laguna, Joan Amante, Annie Joy Andres from Dubai, Edelberto Iram, DJ Drugs Remix from Davao City, Sandra Castillo of Hong Kong, Brother The Explorer from San Mateo Rizal, Merlin Duan from Kuwait, Riza Ligaspi, Joaquim Lesegues, Modesto Tamayo Ricare, Rita Rodriguez from California, Ryan Rivera from Puerto Princesa City, Palawan, Boy Lumiran, Maria Stiller, Australia Europe, at Marilyn Salvacion. At para naman sa mga nagpapa-shoutout na hindi namin nabanggit sa araw na ito, abangan nyo na lamang sa susunod na vlogs dahil sobrang dami po ninyo. Pero sinusiguro po namin na lahat kayo ay mababanggit. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aming channel. Hanggang sa muli, keep safe everyone. Napaano niyo ba ang buong balitang ito at nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo ring kalimutang pindutin ang bell icon pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka-abangers.